Yun, good morning mga kalapatids. So, isang video clip tayo sa mga solid subscriber natin. So, ayan, standby na tayo guys. So, kung gusto nyo samahan, so like, share, and subscribe mga kalapatids. Hit the bell button para updated sa mga video na upload ko. So, tara guys. So, kaway muna tayo. So yun mga kalapatids, so darating na Christmas, paparapol na tayo sa FB page natin. So syempre sa dalawang ibon mga kalapatids, so meron tayong isang sponsor na isa. So yung isa guys, paparapol na natin yung anak ni Goke, cross sa kapatid ng overall na South mga kalapatids, so 2021. So tapos meron tayo, so yung galing kay Idol Renz, so si Lawrence Baltasar mga kalapatids. So merong ipaparapol sa atin na ibon, so sa Christmas party natin gaganapin mga kalapatids. So Christmas mga kalapatids. So mag live tayo sa ating FB page. So doon tayo kukuha ng pang raffle ng mga sasali guys, kung sino yung sumali sa ating live. So yun na yun guys. So syempre huwag na kalimutan yung subscribe ang ating channel sa ating YouTube channel guys. So ayan, so papasilip natin yung dalawang ibon na ipaparapol natin. So hindi man natin pasilip yung isa pasilip natin guys. So sabi ko nga sa inyo guys, so yung isa talaga para sa inyo. So kukuhanin nyo na lang guys pag pwede nang kunin o hiwalay sa magulang yung mga YB natin. So pasilip natin guys yung mga young bird o yung young bird guys na ipaparapol natin. So tara, dito tayo sa flyer natin. So malaki na nga guys. Yan na yung ibon guys, so, malaki-laki na. So konting araw na lang, so makukuha na to. So may paparapol natin. Ayan, sinuksukan na rin natin ng naka-commercial ring. Hindi siya commercial ring, so club ring siya. So ayan na siya guys, malaki-laki na. So okay, cross sa kapatid ng overall South. So ayan o, kaya na bahala guys. So yung isang ibon kuhanin natin kay Lawrence Baltasar. So yung lahi niyan guys, so galing din sa kanya yung nanay nito. So para na kayo, so swertihan na lang guys kung sino yung mananalo sa parapol natin. So yan lang muna. So hindi natin ipaparapol muna yung kay Idol EMC Love TV. Pag nag 750 subscriber, so sana lang natin ipaparapol yung ibon na yon guys. So samang palad yung Janarden natin, yung paparapol mismo natin sana. So nakawala sa loop, so hindi na siya bumalik. So may pinalit naman tayo. So ito guys, solid din. So kayo na bahala.